Hi mga kuchikoys at mga kuchikays, welcome back to my YouTube channel, and for today's video we're going to review these two beauty products that I have, which is for makeup. Isang eye palette from Nude. Nude. It's a Huda Beauty actually. Huda Beauty nude shade siya, at isang Focallure. It is a contour stick and highlighter. So, meron silang 4 variants nito, and etong Huda Beauty, titingnan natin kung effective ba siya at kung gaano ba siya kaganda. So, at the same time, yun nga, ngayon lang dumating tong Huda Beauty na to, at saka yung Jaclyn Hill palette natin na isa pang eye palette. Though, ang i-review natin is tong Huda Beauty for nude shades. Titingnan natin kung pigmented nga tong Huda Beauty na to, or what else yung makikita natin. Though maingay yung background, sana narinig nyo pa rin ako mga kuchikoys at mga kuchikays, no? So I'll start it with putting on a makeup first. So and then tsaka tayo mag-start sa eyes, and then sa pagko-contour. Papakita ko muna sa inyo yung ating makeup na gagawin. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sleep. Salamat for today because I have a new job this 2021. So, nag-New Year na't lahat. Yun nga, meron tayong bagong trabaho. Tapos, meron pang another blessings na dumating, which is, kahit na maliit pa lang tayo na YouTuber or nagsimula pa lang tayo sa pagbablog just a couple months ago, meron na tayong product endorsement, and sobrang nagpapasalamat kasi i-review natin yung products nila, and nagbigay sila ng trust, 100% trust sa atin para i-review yung products nila kung gaano nga ba ka-effective, gaano ba kamura, at ano ba yung makikita natin sa mga products nila. But it will be soon, guys. Okay? Gagawin ko naman na yung makeup ko at papakita ko sa inyo mamaya yung pagkukontour at paggawa ng nude shade sa ating mata. Just wait for it, guys. So, hi mga kuchikays at mga kuchikays, I'm back and I'm wearing some of the makeups na. What I'm going to do is the right side na lang para sa eye palette, which I promise gagawin nga natin siya for nudes. Since meron na tayo sa kaliwa, nakikita niyo naman, ayan guys, habang napakita ko sa inyo, nakapikit ako, yan. Ayan siya. So, gagawin natin yung sa kanan na lang, and then ipapakita ko rin muna sa inyo sa video na to paano mag-contour, which I promise na kailangan maging maayos yung pag-contouring natin kasi doon natin masubukan kung paano natin i-uplift yung cheekbones. Kasi papakita ko rin sa inyo paano magkaroon nga ng illusion para mapaliit natin yung mukha natin kahit mataba tayo or malaki yung mukha natin, tingnan talaga in person. Charot! Pakita ko sa inyo mga contour na yan, and then after ng contouring, ipapakita ko naman sa inyo yung paggawa ko ng video ng eyeshadow sa kanang mata naman. Okay? So, let's start for contouring. So, I will be using this face contour ng Focallure. Ayan, nakita nyo siya guys. Hindi siya masyadong pakita ko sa inyo. Ayan. It's a contour from Focallure. Ayan. Actually, itong Focallure na to, meron siyang 4 different variants guys. 2 of the shades are for contouring and bronzer, and the other 2 are for highlighter. So, papakita ko na lang sa inyo yung mga ano na yan later on. So, ngayon magkukontour muna tayo guys. Pakita ko sa inyo yung contouring. At ang maganda siya dito guys, meron siya isa pang takip aside sa pinakang cover niya na black. Meron pa siyang cover na transparent. Ayan. Ngayon guys, ang pagkukontour, yan, so we're just doing the contour stick from here sa hairline until underneath dito sa cheekbone para lang siya magkaroon ng illusion.
Underneath lang lagi siya ng cheekbones niyo, guys. We'll be contouring the hairline. Magkaroon lang siya ng illusion na lumiit yung inyong forehead natin. Using the Huda Beauty. Pakita ko sa inyo kung anong shade ang gagamitin natin for base. At gagamitin natin yung Bare. Ito yung gagamitin natin na pang base ng ating eyeshadow. We will go for Tickle. Ito. Nakikita niyo siya, guys. Ito siya. Para papakita ko lang sa inyo mamaya. Ito, Tickle. Ayan. Super pigmented siya, guys. So, ito muna. Itong Play and the shade of Play. Ito siya. Nakikita niyo siya, guys. Ito siya. Ayan. And then, i-blendan natin siya ng i-blendan natin itong sa may eyelid ng konti itong secret shade. Ito. Yung shade na to, guys. Secret shade. And then is itong Spanked. Ayan, itong shade na ito, itong Spanked na to. Ito yung shade natin sa outer crease ng ating mata.
So, dab-dab lang kasi talagang pigmented siya dahil. At maluloka ka lang bigla. Charot. Mga duday. O, ano pa? Konting-konti na lang. Parang naglalatipik na tayo at nagpapawis na tayo mga sis! Diba? Ganyan lang siya sis. Pero kita niyo naman siya worth it. Tapos, hindi talaga sis. Wait lang sis. Ay, naku, nakakaloka sis. Char. Tapos, bigyan natin siya ng eyeliner from Ever Belena. Ito sa pinakang waterline natin sa mata sa taas. Guys, we're almost finished up with my makeup look. So, nagawa na natin yung both eyes. Now, we're just gonna moving forward for blush on and the lipstick. So, after that, papakita ko na sa inyo yung final look. Then, I will give you my honest opinion about the Huda Beauty products and also the Focallure later on, guys. So, let's move on for blush on. The cheekbone. And pa-up siya. And for the lipstick, we're gonna be using the Almond Pink from Maybelline. So, yan na siya, guys. Char. Yan, so yun na nga mga kuchikoys at mga kuchikays. My honest opinion about these products. Sa Focallure, let's start with it. Sa contouring, everything is fine. Everything is so perfect. Kasi napakaganda niya. Very light lang siya sa mukha. Even though it is a contour stick, hindi siya ganun kalagkit sa mukha. Once you blend it with your brush to your face, sobrang ganda ng Focallure. At mura lang siya, guys. So, kung gusto nyo makamura, bilhin nyo lang siya sa Lazada at hanapin nyo yung Focallure store mismo. At mas makakatiyak na kayo na talagang yun nga yung pinagbilhan ninyo na store mismo. So, yun. So, Focallure, if I'm gonna rate it from 1 to 5, it would be 4 at least. Somehow, kasi ang hindi lang maganda kasi sa Focallure is yung medyo malagkit siya sa unang lagay. Pero after which, magiging maayos na nga yung pagkakaroon ng contour. Then, move on sa Huda Beauty, which is the nude shades. Sobrang perfect niya, napaka-pigmented. Everything was great. So, if I'm going to rate the Huda Beauty, it would be 1 to 5. It would be 5. Kasi, so 5 ang i-rate natin sa Huda Beauty kasi ano siya, sobrang perfect, pigmented, and at the same time, hindi masyadong ma-fallouts. So, yun lang guys. And
watch na my final look. Thank you! I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 So, ayun na nga mga kuchikoys at mga kuchikays. This is the final look that I have. I hope you enjoyed this new video that I made. And if you're just new to my channel, don't forget to like, share, and subscribe. So, and para always tayong happy, spread the love to everyone. And once again, see you on my next video. So, hopefully, lagi nyo pa rin akong supportahan. And yung sa mga magiging endorsement natin in the future. Thank you so much. Medyo maingay talaga ang kalsada. Wala tayong magagawa. Anyways, I've enjoyed this video. Sana manutuan kayo sa tutorial ko ngayon. And sa pagre-review ng ating makeup palette. Thank you so much. Have a wonderful day. Bye!